Di ba? Ang ganda. Hindi po makukumpleto ang business trip ko dito sa San Francisco kung hindi po ako dadaan dito sa Golden Gate Bridge. Kapyan Kamuno Diyos to Batanes! Welcome to Batanes! This is the most magical place in the northern part of the Philippines because of its spectacular seascapes and landscapes. Ako po si Venus Ra. Samahan niyo po ako sa aking paglalakbay patungo sa mga kwento ng buhay at tagumpay dito lamang sa Business Flight. Ang Batanes ang pinakadulong probinsya sa hilagang bahagi ng Pilipinas. Binubuo ito ng 3 isla, ang Batan, Sabtang at Itbayat. Ito rin ang pinakamaliit na lalawigan sa buong bansa. Mula sa Maynila, 1 oras at 40 minuto ang aabutin para marating natin ang Batanes. Ang Skyjet ang isa sa mga airlines na bumabiyahe sa nasabing destinasyon. At alam niyo ba na kayang lumapag ng jet sa maiksing runways? Kaya ideal at safe ito para sa mga island destinations gaya ng Batanes. Though small in size, Batanes is packed with a lot of surprises. And the best way to discover them is on 2 wheels. Ngayon ho, susubukan ho namin ni Kuya Art na maglibot-libot dito at tingnan ho yung mga opisina na nandito ho sa Kabayanan. Ito hong motor ang isa sa pangunahing mode of transportation ng mga tao dito. On my right is the provincial capital of Batanes at ito namang nasa kaliwa ko ay ang munisipyo naman ng Basco. Ito ang Mount Carmel Church, the center of worship of most people here in Basco. The design is obviously inspired by the traditional Ivatan house. After a brief visit to the church, we set off to a destination known for its perfect picture beauty. Apo, tinatawag nilang Bayang Rolling Hills. This place, actually it is a communal pasture land. Na-develop siya as tourist attraction dahil dun sa magandang combination ng landscapes and seascapes niya. And kung papansin niyo po, very romantic din yung place. Yung recorded na eruption niya. Mga 50 minuto mula naman dito ay isang kakaibang beach dahil sa naglalakihang bato sa dalampasigan. Actually, yung pangalan niya is Balugan Boulder Bay. Makikita mo yung mga boulders, which is result siya ng volcanic eruption from Mount Iraya. Ang
Yes ma'am, it is active dormant. Yung recorded na eruption niya is first 1,500 years ago. As we headed to Barangay Dinay-Supuan, Art shared a piece of interesting history. So ito sir ay... Nandito po tayo sa may Japanese military bunker. Actually, ginawa to during World War II. Ginawa to ng mga Japanese, pero to do that, yung mga naging workers nila is yung mga Batanes. May mga kasama doon mga bata. Purpose niya, hideout nila, and then storage ng mga ammunition, yung mga bala, yung mga baril. Titingnan mo, ang liit-liit lang nung lagusan, hindi mo talaga mapapansin. Apo. Pero sa loob pala, napakalaki. Apo, maluwag siya. From here, we proceeded to Naidi Hills, also in Basco. Dito makikita ang pinakalumang lighthouse na ginawa sa buong Batanes. Standing proudly atop the hills, the lighthouse serves as a symbol of the province. And from here, we can see one of the loveliest sunsets in this part of the world. Sobrang ganda nitong lugar, pwede ka rin magpakasal dito. Kasi kitang-kita mo yung ganda talaga ng dagat from this point. Ang blue ng tubig. Ito ho ang Chawa Viewing Deck. Ito ho ay kinonstruct noong 2003 ng DPWH dahil noon daw ho medyo nahihirapan yung mga mangingisda na abutan itong part na to dahil nga sa kailangan pa nilang magbangka mula sa bayan papunta dito. Pero ngayon ho nagpagawa sila ng 150 steps. Ayan ho, para yung mga mangingisda dito na dadaan para mas maging accessible para sa kanila. Pero sa ngayon ho, hindi na lang ito para sa mga mangingisda dahil nga itong viewing deck na to ay nagsisilbi ring puntahan ng mga turista. Dahil mula ho dito ay kitang-kita natin yung panoramic view ng West Philippine Sea at yung southern part naman ng Batan Island. Dahil nakakainganyo ang tanawin, hindi mo mapipigilan na bumaba at tingnan sa malapitan ang dagat. Ganda dito. So, sobrang ganda nitong lugar, pwede ka rin magpakasal dito. Kasi kitang-kita mo yung ganda talaga ng dagat from this point. Ang blue ng tubig. After a refreshing view, we proceeded to a refreshing stop. Ito isa po to sa mga the best experience. Kumakain ka lang ng fresh buko, tapos nasa tapat ng dagat, sobrang ganda ng view, ang fresh ng hangin na nilalanghap mo, at ang tamis-tamis ng buko na sinusubo. Ubus na. At matapos ang buko time, luto time naman para matikman ko ang isang original Ivatan dish. Kasi Ate Carol, ano po itong lulutuin natin? Batanes. Venus! Venus? Parang ako? Ano pong mga materyales, Ate Carol, ang kailangan? Ingredients ang kailangan po natin? Ito yung galing sa gabi. Sa puno, hindi yung kukunin mo, tapos idadry mo sa ilalim ng Antayin na araw. mag-dry dun sa puno. So ito pong Venus ay talagang kilalang ulam dito po sa Batanes. Kasi noon, ito yung lagi namin inuulam. Then sinubukan ko ng ibenta. Kaya nagustuhan ng mga turistang umuwi dito. Ang bango. Ang sarap. Actually, lasa siyang parang mushroom. Ate? May Pero pagkalasa siyang masarap mushroom. kapag may pork.
Yan ang Pero sa ganito, okay na ako ate. Masarap. Lasa-lasa yung lasa ng bawang. Anim na kilometro mula sa Basco ay ang bayan ng Mahataw. Dito makikita ang simbahan na itinayo pa noong 1795. Ito ho ang San Carlos Borromeo Church dito ho sa bayan ng Mahataw. Kung mapapansin ho ninyo, ang dami-dami hong mga nanay at tatay na nagtatrabaho ho ngayon dahil nagbabayanihan ho sila para ho sa pag-renovate nito hong kanilang simbahan para sa kanilang nalalapit na kapistahan. Mula ho dito sa simbahan, kitang-kita ho itong Old Spanish Lighthouse. Mapapansin nyo ho, maliit lang siya, no? Hindi ho lahat ng lighthouse napakalalaki, pero maliit man ho yan, napakalaki ho ng pakinabang niyan para sa mga mangingisda natin noon. Kasi noon daw ho, itong lugar na to puro pakatubigan. At itong Old Spanish Lighthouse ang nagsisilbing giya ng mga mangingisda para ho sa kanilang pagdaong. Dito sa Mahataw, bukod sa mga lumang bahay at simbahan, matatagpuan din ang isang pagawaan ng isang lokal na alak. Nandito po tayo ngayon sa Sitio Diura, dito pa rin ho sa bayan ng Mahataw. At isa ho sa mga pinagkakakitaan din nila dito ay ang paggawa ng sugarcane wine. Naho, kilalang-kilala ho sila dyan. Hi Nay! Magandang hapon po! Ang bango naman ho ng niluluto ninyo. Yung mga sugarcane po ba ay tanim nyo rin? Ang galing. Every household should plant this. Why? Because every time we build a house, we have a group work. This serves as parang our wine. ito na yung wine Usually, when there are salo-salo. yaru, salo-salo, weddings. Using the traditional technique, the sugarcane extracts are placed in these container jars called taro for fermentation process. Ay, halika. Pwede niyo po ba akong sabayan sa pag-taste po nito? Oo. Isang shot po nito, malalasing na po ba ako? Hindi po, ma'am. Hindi mamalaki ang alcoholic. At kasama ang pritong kamote at isdang dorado, ang bonding with nanay, perpekto! Hindi po makukumpleto ang business trip ko dito sa San Francisco kung hindi po ako dadaan dito sa Golden Gate Bridge. Ang siyudad ng San Francisco dito sa California ay isang favorite destination ng mga lokal at dayuhang turista. Dahil nasa Bay Area ito, may natural charm at kakaibang atmosphere ang San Francisco. Bukod sa mga turista, marami na rin naninirahan dito. Sa kasalukuyan, ang San Francisco ang pinaka-densely populated city sa buong California. May ilang Hispanic influences din na makikita dito. Ang ibang gusali ay may kakaibang colonial design na lalong nagpapaganda lalo na sa Bay Area. Buhay na buhay ang negosyo dito. Sa mga turista, patok na patok ang souvenir shops. Ganda oh, buy one get one free pala, bili tayo na. At lalong-lalo na ang mga kainan. Sarap naman. Dito sa harbor area, sariwa at malinis ang hangin, kaya masarap maglakad-lakad. Sa di kalayuan ay makikita ang isla ng Alcatraz, ang kilalang kulungan para sa mga high security convicts. At tuwing nababanggit ang San Francisco, unang pumapasok sa ating isip ang Golden Gate Bridge. Alam nyo ba na itong iconic structure ay may main span na 4,200 feet? At para maitayo ito, kinailangan ng 80,000 miles ng cable wires.
Binuksan ito sa publiko noong 1937 at hanggang ngayon ay nagsisilbing simbolo ng San Francisco. Hindi po makukumpleto ang business trip ko dito sa San Francisco kung hindi po ako dadaan dito sa Golden Gate Bridge. At kung matataon naman sa autumn ang iyong pagdalaw, huwag kaligtaan ang pumasyal sa Springtown Boulevard para sa napakaganda at nakakaaliw na tanawin. Mula dito sa San Francisco, ako si Cristina De Sena. Vasco Batanes is indeed a treasure trove of wonders. Samahan niyo ho ulit kami sa susunod na linggo at sabay-sabay ho nating tuklasin ang mga natatagong ganda at yaman ng lalawigang ito. Mula po dito sa Vasco Batanes, ako po si Venus Ra at ito ang Business Flight. Ito ho, parang moderno na ho ito. Di ba? Ang ganda. Itong shoes na to, 450 baht ang halaga nito.